Kaya rohatan ka. Kaya feel kung leksat kung lang nyo Krista sa kale feel sa kasang magotan ko. Wali iswa sa kasang na lekatan na. Kung na iswa sa kasang nakar, kisensal tiyang sa kasang talaw nita. Kalau lupa kasang ito ang mamsi. Ito ito tatang lumino. Kalbusan natin sa ganito ang kasunod. Umaruan niya kung ilang sokin minsan ka. Hallelujah. It's all hallelujah.
Lord.